Hey guys, dito tayo sa kabilang bebe. Kukwentuhan natin ang mga ating sa FPV. Yan. Nalabas po namin ang aking mga transaksyones dito. Yan po ang aming Doctor FPV. Quack. Si Sir Ben at si Jiyojiow. Yan po yung famous po yan sa si LSU. Sa may bleacher na luma. At saka yung puno.